to my channel. This is Kuya M. And for today's video, sasabihin ko sa inyo yung experience ko about sa slimming coffee na nasubukan ko. So, dalawang product to. This one is from Ultra Green Coffee and the other one naman is from Slimfair Coffee. Pareho silang healthy pero based on my research, mas healthy po si Green Coffee. So, itong Ultra Green Coffee is 650 pesos and itong Slimfair Coffee naman is 400 pesos. Pareho silang 10 sachet per pack. Medyo pricey pero kasi meron silang mga health benefits tsaka mas healthy sila kumpara sa mga coffee na regular na iniinom natin. Pareho silang made in the Philippines and both FDA approved. So, hindi tayo matatakot na magsubok ng mga ganitong product. Yung mga ganitong klase ng coffee, perfect sa mga taong gusto maging healthy. Yung tipong parang katulad ko na addict sa coffee. Pero ako kasi, nag-alternative coffee na ako. Mas prefer ko na yung healthy coffee. Meron silang mga similar na ingredients katulad ng stevia imbes na sugar. Stevia yung gamit nila. So, yung stevia perfect siya sa mga diabetic or gustong umiwas talaga sa sugar. Non-dairy creamer yung ginamit sa parehong product na to, pero may pagkakaiba talaga sila katulad ng mga benefits. So, itong Ultra Green Coffee, non-GMO, tsaka gluten-free. Meron din tong antioxidant, tsaka it prevents diabetes, tsaka hypertension. Anti-aging, anti-cancer. May specific ingredients kasi to para sa cancer, ganyan. Hindi ko na masyadong elaborate kasi hindi naman ako expert. So, babasahin ko lang yung mga nasa description. And consist din tong green coffee na to ng superfood. So, kaya siya sinabing healthy. Meron siyang moringa, mangosteen, meron din siyang graviola, bitter melon, meron din tong evergreen tea, banava, tsaka cacao powder, and yung stevia nila. Fat and sugar burner, aids detoxification, prevents UTI, tsaka improves liver health, boosts up metabolism and energy output, help resolve stomach problems, and it also helps to lower our blood sugar and cholesterol. So, itong product na to is soy-free din siya. So, ayan, perfect yung green coffee talaga. Nakatry na ako ng green coffee before and nagustuhan ko din yung lasa. Ang problem lang sa kanila, medyo matapang talaga sila. So, kung hindi kayo sanay sa mga coffee na matatapang, this is not the coffee for you kasi hindi nyo talaga siya magugustuhan. Pero kung kayo talaga ay mahilig sa coffee, kahit anong coffee pa yan, kahit anong lasa ng coffee, basta coffee, I love it. So, ayun, nagustuhan ko to guys. And ito yung coffee din na parang pag tinikman mo siya una, parang mapapaklaan ka, ganyan. Once na nakasanayan mo na siya, susunod-sunurin mo na at hahanap-hanapin. Kasi may time, dalawang sachet kasi to guys. May time na 3 araw, twice a day ko siya. And sobrang nakaka-addict talaga yung coffee. Buti na lang nga, healthy siya. So, no guilt about that, diba? So, ayun yung mga benefits ng product na to. And marerecommend ko talaga ang green coffee. Kung mahilig kayo sa coffee pero gusto niyo ng healthy, perfecto para sa inyo. Tapos, dito naman tayo sa Slimfair Coffee. Ito namang Slimfair Coffee for weight loss din siya, pero ito may collagen tsaka glutathione siya. Ang napansin ko naman while taking this Slimfair Coffee, kasi ito yung una kong sinubukan. Alam niyo yung feeling na pagising nyo sa umaga, blooming kayo, tsaka feel nyo sa sarili nyo na GGSS kayo, ganun siya. Para sa akin, yun yung effect ng collagen tsaka glutathione since pinag-combine nga siya. So, yung ingredients naman nandito, makikita nyo, super basic lang. And lahat ng ingredients ng parehong coffee is healthy. Ang sabi dito, mapa-fall daw kayo dito sa coffee na to kasi ang sarap niya. Sa totoo lang, masarap siya guys. Kasi itong ang green coffee, kapeng-kape talaga siya. Pero ito, may halo siyang tamis. So, pwede siya sa ice and hot. Kung ano mas prefer nyo, pero sobrang nagustuhan ko din yung lasa nito. Kung mahilig kayo sa matamis, ito yung coffee na para sa inyo. Ang sabi dito, you will feel lighter, slimmer, firmer, and more radiant, more glowing, more happy, and more satisfied. So, kung ano yung sinabi niya dito guys, yun yung na-experience ko sa kanya. And ang pinaka did you know ingredient nila dito is seaweed. So, yung seaweed daw is better at blocking fat. Seaweed stop fat being broken down and absorbed by the body, which could help the pounds fall off. And kung may makikita kayong mga granules doon sa ibabaw ng coffee nyo, hindi siya dumi or whatsoever, yun yung seaweed nila. So, haluin nyo lang and okay na siya. Sa description naman ng Slimfair Coffee, it helps lighten and tighten skin, great taste and aroma, metabolism booster, it also detoxify and burns unwanted fats, helps lower bad cholesterol, helps maintain blood sugar level, and reduce the appearance of wrinkles, cellulites. It's good for fatty liver. It also helps prevent UTI and normalize bowel movement. Halos pareho sila ng description pero may pagkakaiba sila sa mga ingredient. Depende na lang sa inyo kung ano yung mas prefer nyo. Kaya ako to ginawang video na to kasi nga gusto ko din talaga sila itry kung effective ba talaga or hindi. So yung experience ko about this product, effective siya pero hindi kanya bibigyan ng bonggang-bonggang result in one pack or sa 10 sachet. Ako, ang weight ko talaga is 47, minsan 4.6, 4.5, depende. Pero, ang pinaka-flat is 47. So, hindi na ako tumaas ng 48, hindi na rin ako bumaba ng 46.
6 or 45. Pero, nung sinubukan ko tong product na to, kasi marami ako nababasa na ang daming na-lose na pounds sa kanila. Hindi ko alam kung paano nila ginawa yun, pero ako, with diet, no rice, hindi rin talaga ako masyado kumakain ng bonggang-bongga kasi nasanay na yung katawan ko na minimal lang yung kinakain. Kumbaga, pag nabusog na ako, okay na. Pareho akong nabawasan ng weight while taking this, pero hindi siya ganun kabongga. So, yung makikita nyo din sa screen yung before and after ko. Konti lang talaga yung na-lose ko. May exercise pa ako nun ha. Tapos yung exercise ko pa, 30 to 45 minutes. Cardio abs workout pa yun. Pero hindi ko na-reach yung goal ko na 45. Kasi ina-expect ko nga, since slimming coffee sila, tapos with diet and exercise ako, sabi ko, try ko i-reach yung 45. Pero hindi ko siya na-reach eh. Ang pinaka mababa ko is 45.90. Yun yung pagising ko sa umaga, nagtimbang ako. Wala din akong kain noon, tapos uminom lang ako ng water, nagbibi ako kasi usually ganun yun dapat. So, 45.90 yung pinakamababa. Pero not bad na rin yun para sa akin kasi nga sinasabi ko naman sa inyo na yung 47 maintain na siya. Kahit anong kainin ko, basta exercise ako ng exercise, maintain yung 47. Pero yung tinake ko to, nag-lose naman ako ng kahit papano, pero hindi ganun ka-drastic. Partida with diet and exercise pa yun. So, if ever na ititake nyo man to guys, kung gusto nyo talaga masulit kasi nga medyo pricey talaga sila, kailangan nyo mag-proper diet, consistent exercise, tsaka yun, iwas talaga sa mga fast food, sweets, ganyan. Tiisin nyo muna ng 10 days kasi 10 sachets to. So, 10 days, tignan nyo kung magiging effective siya or hindi para sa inyo. Yun yung para sa mag-lose ng weight. Pero para sa mga tao naman na naghahanap lang talaga ng healthy coffee, ayaw na nila yung coffee na 3-in-1, ganyan-ganyan. Kasi ako, ayoko na talaga ng ganong kape. Never na akong, hindi naman never kasi nag-Starbucks pa rin ako, tsaka Black scoop pa rin ako paminsan-minsan kasi nga favorite ko talaga yung caramel macchiato. So, kung gusto nyo makaiwas sa mga 3-in-1 coffee, perfect tong product na to sa inyo. Again, itong product na to, pareho sila makakatulong para makapag-lose kayo ng weight. Pero again, kailangan nyo ng exercise and proper diet. Tsaka maging consistent kayo at mag-focus kayo sa inyong goal. Ang nagustuhan ko din dito, appetite suppressant kasi sila. So, kapag uminom kayo nito, itong green coffee, 30 minutes before. Itong Slimfair Coffee, 5 minutes before kayo kumain. Any time of the day, talagang pag uminom kayo after nun, hindi kayo magugutom. Kumbaga, kaya nyo magtagal. Siguro, morning ako uminom lunch na ako kakain ng mga 12, ganyan. So, natitiis ko na hindi kumain. Tapos, hindi rin ako yung tipong nagkikrave ng bonggang-bongga. Kumbaga, busog ako, feeling busog ako, tapos hindi ako bloated while taking this two product. Nakakatulong din to para maiwasan yung mga cravings nyo sa kung anuman. Yung sa pag-poop ko naman, normal siya. Kasi alam nyo, nag-try ako ng glutathione, nakukwento ko naman yan sa inyo na yun talaga, hindi ka talaga pwedeng lumabas. Kasi once na na-feel mo na andyan na siya, andyan na talaga siya, hindi mo na siya mapipigilan at sabog besh. Ganun yung glutathione. Pero with this one, normal poop. Kunyari, every morning magpupupo ako. Before ako uminom or after, pareho yung naging ganap nito sa akin. Everyday ako nagpupupo, minsan twice a day pa sa hapon pag naparami yung kain ko. Pero kasi before, nasabi ko din na naman to sa inyo na yung poop ko before, 2 days or magti 3 days na hindi pa rin ako nakakatae. Kasi nga, mabagal yung metabolism ko. Pero nung nag-exercise na ako, proper diet, ayan, dun na bumilis yung metabolism ko. Tsaka yung mga fitness journey ko na kwento ko din naman sa inyo, nahirapan talaga ako. Simula nung tumanda ako, ang hirap mag-lose ng weight. Ako yung katawan ko, kailangan ko talaga ng exercise at diet. Kasi kung hindi, walang mangyayari. Katulad nung nag-gym ako, 2 gym pinagsabay ko, pero walang nangyari, 'di ba? Nag-gain na ako ng weight kasi nga mali yung ginagawa ko na tema or parang basta mali ako noon. May mga kinakain pa rin ako na bawal. So instead na mag-lose, mag-gain pa ako ng weight. Ngayon, meron ako mga cheat day kasi okay na ako sa weight ko talaga eh. So I'm happy na. Mas nag-boost yung confident ko, mas happy ako, mas nasusuot ko yung mga gusto kong suotin. Kahit na before na medyo chubby-chubby pa ako, nasusuot ko din naman yung mga gusto kong suotin na damit. Pero nung nag-lose ako ng weight, alam niyo yung feeling na ang gaan-gaan sa loob, na fresh everyday. Basta ganun yung feeling, iba talaga. So, kung gusto nyo, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So, yun yung sinasabi ko dati na pag sinasabihan ako na, tumataba ka na naman, ganyan-ganyan, di ba, nagda-diet ka naman. Lagi ako nag-i-excuse, hindi kasi ganito, ganyan. Tapos, pagkakain,
excuse pa rin na sasabihin ko, hindi, ngayon lang naman, ganito, ganyan. So, kasalanan ko din kasi nga, puro ako excuses. So, yun din yung sakit ko noon. Dami kong excuses, pero nung tinanggal ko yung ganong mentality, naging okay naman. So, ayan, na-achieve ko yung result. Tsaka, basta may tiyaga. Tsaka, yun nga, pag gusto mo talaga, makakamit mo eh. So, wag na tayo mag-excuse, guys. Kung gusto natin, edi gawin natin, 'di ba? Kasi dati ako din parang sinasabi ko, sana all, ganyan-ganyan. Tapos, ina-advise din sa akin na, kaya mo din yan, ganyan-ganyan. Tapos, sasabihin ko, hindi ko kaya kasi ganito, ganyan. So, nagdadahilan pa rin ako nun. So, ayun, we need to stop making excuses and make some progress. Siguro kahit na dahan-dahan, okay lang yan. At least may progress tayo, 'di ba? Instead na lugmukin natin yung sarili natin, instead na isipin natin na hindi talaga natin kaya, mas isipin natin na kaya natin. So, yun lang yung mga mapapayo ko kasi ang dami din nagtatanong sa akin. Be consistent, eat in moderation, uminom kayo ng maraming water. Yun din yung ginagawa ko pag nagko-coffee ako. Uminom ako ng mga dalawa o tatlong baso ng coffee para ma-flush down din yung coffee sa katawan kasi masama rin naman yung maraming kape, 'di ba? So ito 1.2 or 1.5 liter siya. Ganito yung iniinom ko na water. Pangalawa ko na to and tanghali pa lang, guys, 1 PM pa lang. Mag-iisa pa akong ganito para yun, ma-flush yung mga toxins sa katawan, ganyan. Tsaka nakakatulong din tong water talaga sa ating katawan. So, that's it for this video. Ang dami kong daldal talaga pag ganito mga video. Sana naiintindihan nyo. Actually, ang sakit ng ulo ko ngayon dahil meron ako. Pero kahit na meron ako, hindi ako bloated. Makikita nyo naman yan. Kasi nga, saktong-sakto, natapos ko tong dalawang coffee na to, nagkaroon na ako. So, nung nagkaroon ako kahapon, hindi ako bloated. Nagulat ako bakit ganun. Kasi usually, di ba kapag magkakaroon tayo bloated, ganyan. Ngayon, hindi ako bloated, which okay yun. So, ayun na for this video. Sana nag-enjoy kayo. And if ever pala, guys, na o-order kayo ng green coffee, this is 650 pesos. Meron tayong 100 pesos off pag bibili kayo dito. And alam ko dito sa Slimfair Coffee, ano sila, parang 400. Tapos, may discount code din sila kapag dalawang binili nyo. Ganyan. May mga promo sila. So, ayun, if ever na gusto nyo, link down below. Hindi rin ako paid na gawin to. Talagang sinubukan ko lang talaga sila kasi na-intriga ako. At saka, ang tagal ko nang gustong bumili na to, namamahalan lang ako. Buti may nagpadala. So, maraming salamat at na-try ko na to. After nitong coffee na to, balik na ako dun sa coffee na ginagawa ko, which is black coffee and cocoa sugar. So, yun. That's it for this video. Sana nag-enjoy kayo. Syempre, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and if ever din nasubukan nyo na tong dalawang coffee na to, comment down below. And I'll see you guys on the next one. Bye! So nga pala, guys, itong t-shirt ko is from Mami Via. So, ayan. Porong tungo to. So, if ever na gusto nyo, link also will be down below.